hanggang sa nakita po yung police bumulot ng baril. Yung mic ko lang nagdudulot ng baril. Tapos pinalo sa akin, dito malo, sa ulo ako tinamaan. Ano kaya ang pakiramdam na mga mismong biktima nagsusumbong sa amin? Malas lang talaga ng nabibiktima. At nagpakita na ang pulis na mukhang kapre. Mon Tulfo, tagapagtanggol ng labi. Ito ay tunay at hindi ito sabi-sabi. Isumbong mo kay Tulfo, siyang bahalang gumanti. Ang mga mapang-abuso ay lahat tumutupi. Tulfo, tagapagtanggol ng labi. Ito ay tunay at hindi ito sabi-sabi. Isumbong mo kay Tulfo, siyang bahalang gumanti. Ang mga mapang-abuso ay lahat tumutupi. Sinimulan ni Ate Aline at ni Kuya Mon, programa na binuo nilang dalawa noon. Mga krimen at anomalya ay lahat baon. Walang witness, lahat kasok. We never acted like a goon. Ito ang unang sumbungan na bayan, di mo nakahilangan. Kung mag-alilangan, handang-handa kang tulungan. Hanggat hindi na sa tama at wala sa kamalian. Siya ang nagsilbing kamay na pwedeng-pwede hawakan na wala na sandali. At muling nagbabalik, isinama ang anak sa pwersa na parang hindi pinapakilala ang kanyang anak na malupit. Paul Tulfo ang pangalan, siya ang bago nating kakampi. Mon Tulfo, tagapagtanggol ang nahabi. Ito ay tunay at hindi ito sabi-sabi. Isumbong mo kay Tulfo, siyang bahalang gumanti. Ang mga mapang-abuso ay lahat tumutubo. Mon Tulfo, tagapagtanggol ang nahabi. Ito ay tunay at hindi ito sabi-sabi. Isumbong mo kay Tulfo, siyang bahalang gumanti. Ang mga mapang-abuso ay lahat tumutubi. Alright, magandang hapon. Isang maulan at mabagyong hapon po sa ating lahat. Siyempre, 3:00 na po ng hapon. Ibig sabihin, isumbo mo kay Tulfo na po. Samahan niyo po ulit kami. 1 oras po tayo maglilingkod sa ating mga kababayan. Ako po si Aline Ferrer. At ako naman po si Mon Tulfo, Luzon, Visayas, Mindanao, at sa buong mundo. Nako, partner. Yes, partner. Nakakalungkot, partner, itong Bagyong Quinta. 95,000 na ang tala na ano ba ito? Parang na, ano na sila, nailikas na dito sa may parting Bicol. Dahil sa baha, ano, maraming tubig ulan, binabaha tuloy ngayon yung ating mga kababayan dyan sa Bicol. Actually, malawak eh. Malawak, partner, yung sinasalanta nitong bagyong ito ngayon. Kaya nga wala tayo sa office. By the way, wala ko kami sa office ngayon. At may announcement tayo kanina, di ba, na sarado muna yung ating tanggapan center dahil maging tayong mga taga-Isumbong ay hindi rin makaluwas, hindi makabiyahe. Dahil naman grabe yung ano, grabe ang panahon. Medyo mahangin kaninang umaga, partner. Oh. Yes, si Quinta. Yan ang bagyong si Quinta. Dito sa ating partner, signal number 2 tayo. Eh, dun sa ibang lugar, sa ibang probinsya, lalo na dyan sa may Southern Luzon, eh, signal number 3. Ako, signal number 3 na ba? Doon sa Southern Luzon. Si Viola, kaya nga hindi kaya hindi nga nakapunta nakabiyahe ng Maynila si Viola dahil taga Batangas yan eh. Wala siyang biyahe, so hindi siya nakarating. Oo. Kasi actually kanina, napagkabasa. Nanisira audio mo, partner. Oh, yung audio mo medyo nasisira, partner. Anyway, ay mag-iingat po kayo mga kaibigan. Nasaan man o kayo, walang pasok ang mga estudyante natin. Siyempre, walang pasok, kaya gano'n. Eh, yung mga offices, may mga pasok yung iba wala. Kaya mag-iingat, no? Lumalakas ito ngayon. Nakikita ko ngayon dito sa amin. Malakas na naman. Pabugso-bugso siya eh. Yes. Tsaka partner, sabi nila by tomorrow. Hopefully by tomorrow daw. By tomorrow daw, eh, aalis na, lalabas na si Quinta. Sabi natin, hopefully, sana nga. Eh, pero sabi nila, eh, mukhang may namamataan na naman daw, may binabantayan naman daw ang Pag-asa partner, mukhang may papasok na naman. Kaya nga, yun yung mahirap dyan eh. Ako. Anyway, partner, meron pala akong i-add pala doon. Meron na tumatanggap na pala tayo ng mga ano, yung mga kailangan ng konting kalampag, kunwari mga kalsada na mga hindi pa nagagawa, yung mga illegal parking, mga ganun. Pwede kayong mag-send ng video sa amin at kakalampagin namin para makita naman natin kung ano ba nangyayari dyan. Kasi usually, gaya ngayon, partner, kung kailang tag-ulan, saka sila nagpapagawa ng kalsada, saka so, yan, nagkakaroon ng traffic. At kung ano-ano pa, mga basura sa kalsada, o yan, kung ano yung nag-aaway, kung ano yung pwede ninyo i-send sa aming video, yan. Actually, pinost ko yan, partner. Dapat may video. Dapat talaga kukunan nila ng video or pictures pag sinandin na sa atin, no? Para yan yung para ma-actionan ka agad. Ma-actionan ka. Well, actually, partner, meron na akong ano, meron na ako isang video. Papa-edit lang natin ngayon kay Angel Viola para ano, bibigyan ko na, ano, lalagyan ko na rin ng voice over para kahit papaano. Hindi na tayo masyadong, hindi na sayang yung oras na magpaliwanag. Di-discuss na lang natin o kaya kung ano, sino na lang yung tatawagan para mabigyan ng action. Yeah. So sa ngayon, partner, ang ating mga topic, actually, yung mga sumbong kasi nandun sa office, pero sabi na napagkaisahan natin kanina, yung mga sumbong natin na galing sa ating mga hotlines at saka sa Facebook at saka sa emails, ay iisa-isahin natin, babasahin natin yung mga concerns, yung mga sumbong na yan. May mga napili ako, may mga na-print na ako, kaya mamaya ay bibigyan daan natin itong mga ito. At for the meantime, ito nga may doon sa hindi magandang balita, may magandang balita naman dahil may bago na tayong Miss Universe Philippines, partner. Monitor ka ba nito? Nanood ka ba? Actually, hindi. Nakita ko lang sa story ng mga kaibigan. Sabi ko, meron pala, hindi ko alam. Bago to wala tayong interest sa mga ganyan. Talaga? Hindi tayo marunong manood ng mga magandang babae. Allergic tayo. Para naman hindi halata. Si Kuya si Miss Iloilo, Rabia Mateo. Ang naging Miss Universe Philippines natin. Dati kasi hatang alam ko yung Miss Universe kasama yun sa Binibining Pilipinas. Tama. Eh ngayon parang inihiwalay na siya. Hindi ba tama yung pagkakaintindi ko, partner? Correct me if I'm wrong. Ang taga Binibining Pilipinas, yun ang turnover. Kung sino yung manalo doon, yun ang pinambabato. Sa Miss Universe. Tama. So, congratulations kay Miss Sara Dia Mateo. Matalino rin itong button ito. Maganda pa. At isa pa, partner, itong RFID. Ikaw ba may RFID na? Ikaw, biyahero ka eh. Mahilig ka magbiyahe north and south. Meron ka na ba? Meron na. Kailan ka rin sa kamagay? Matagal na yan, partner, ako nagpalagay yung easy trip. Easy trip pa siya. Ngayon, nagpalagay ako doon sa isang sasakyan, which is yung doon sa kay Tita Josie. Ngayon, yung isang sasakyan ko, yun nilagyan ko na rin. Kaso napakatagal, nung akala ko, sandali lang, napakatagal. Pilang, haba ng pilang. Nakita ko rin sa news kanina, grabe. Kasi nga, gusto nila i-beat yung deadline. Naghahabol sila, partner eh. Alam niyo, meron akong suggestion dyan sa PNOC at sa NLEX, SLEX. Alam niyo, maging na lang dapat, hindi kasi doon mismo. Ang nangyayari kasi dapat, sa mga gasoline... Kasi ibang lugar meron din dapat. Yung gas station, tama yan. Dapat gasoline station. Ang problema, gasoline station sa NLEX sa loob. Dapat sa labas, dito sa mga kunwari, dito sa may Kalayaan Avenue, dapat meron na sila niyan. Yung nationwide pa. Correct. Diba? Para hindi nakapila lahat sa kanila na pupuno. Ang haba, Parang yung South yun nakita ko kanina eh. Parang grabe ang haba-haba ng pila nila. Anyway, oh, ano lang daw yan. Libre naman yung partner, di ba? Sabi libre yung sticker. Yung, bali yung 500 na load. Loloadan mo. Ay, loloadan mo siya. I'm sorry. Pero yung sticker, yung RFID mismo, libre. Parang libre na lumalabas. Hmm. Parang maliit lang yun eh. Per kotse, kanya-kanyang sticker yan. Kanya-kanyang sasakyan. Oh, yun. At meron palang isa pang ano, ito para hindi na... Kailangan pala dala mo yung kotse? Yun ba? I'm sorry? Kailangan dala mo yung kotse doon kung magpapakabit ka ng sticker? Well, dapat. Tutusin, dapat. Saka yung mga tint pala, medyo hindi daw. Sabi, nung una hindi daw eh. Pero yung akin kasi walang tint yung harap eh. Although may tint yung sasakyan, wala akong tint sa harap. Parang visor lang. So pinayaan yan. So and pag sobrang tint, tapos hindi pwede? Hindi, may hirapan. Hindi mababasa nung ano eh. Oo, nga no. Nung radio frequency, hindi mababasa. Kasi nga madilim. Lalo na sa gabi. Tapos may isa pala partner, i-download yun na yung app sa phone. Kasi nakahapon, kagabi, partner, pauwi ako ng Manila, may pila sa 7-Eleven. Oh. Alam ko na RFID yung pila, gawa ng pila doon sa ano, yung parang ipindot. Ano ba tawag mo ron? Basta yung sa pay something eh. Ngayon, meron silang card na hawak, sabi ko RFID to. Hindi gaya ko, inunahan ko na sila. May app. Pindutin mo yung app, picture namin yung kotse, ibibigay yung details, tapos through phone na lang. Pwede ka mag-load. Kung may GCash ka or may... Mga credit cards pwede rin daw eh. Pwede. Paymaya or debit card. Debit card sa akin, ATM lang eh. Nag-load na ako ng 1,000. Kasi ganoon din yung hirap eh. Diba? Hindi gano'ng RFID. Ewan ko ba, solusyon ba talaga yan? Makakabilis ba yan sa daloy ng trafiko? Pagka babiyahe ka? Mabilis, mabilis. Actually, malaki ang ginhawa. Gawa ng pagpasok mo doon sa RFID, segundo lang eh. Bubukas na yung barrier. Basta, kaya nga, ina-encourage ko yung doon sa application dahil doon mo makikita kung magkano ang balance mo. Ayun. Contactless payment. Saksak, wala ka na. Contactless payment na nagsimula yun. COVID na ito. Kaya parang sa Japan, partner, ganun na sa Japan eh. Ah, ganun. Ganun ba sila? Ganun sa Japan. Oo. Yes. Oo, para daw hindi na... Kaya lang, nawala ng trabaho yung mga nasa booth o yung na doon sa mga toll gates, no? Nawalan sila. Siguro, partner, nabawasan significantly. Siguro, magbubukas na booth na lang isa or dalawa. Pero kaya warning ko, yung iba yata gaya ng mga exits ng mga San Fernando, yung ano, sabi nila magiging cashless na daw. Not unless kung talaga. Pero duda naman ako doon, siguro kahit pa paano meron pa rin isa na pero bukas. Sana yung RFID, sana isa na lang para sa lahat. Kasi parang iba pa yata yung sa SLEX, iba pa rin yata yung sa NLEX, iba pa yung sa TPLEX, yung mga ganon. Magkakaiba pa isa na lang eh. Yun yata yung workout nila. Yeah, i-consolidate na yata, partner, as far as I understand. I think they'll be consolidating that. And then from there, ayun. Siguro naman, no? Pahihirapan pa tayo. Ang dami na sticker doon sa salamin. Ayan, maganda yan yung tinuro mo. I-tip po pala doon sa mga kaubayan natin na nagsisiksikan sila at nakapila lahat doon sa kung saan nagpapalagay niyang sticker na yan. Kung may ibang paraan naman, why not, diba? Eh, ang deadline pa naman hanggang November 30 na lang daw. Kaya nga. Una nga November 1 eh. November 2, sabi, Eh, ang dahil pang hindi pa yata nakakakuha nito. So, ngayon eh, in-extra nila hanggang November 30. Ako, partner, wala pa ako yun eh. Yung sa office natin, alam ko, meron na silang inayos last week. So, parang ano ba yun, yung sweep, yung ano ba tawag na, yung sweep. RFID sweep sa South yun eh, I think. Tama ba? Something like... Yes. Isipan kasi sa North. Oo, basta magkakaiba pa sila. Magkakaiba kumpanya kasi. Actually, that's a good point, partner. I-consolidate talaga. Isa na lang. Isa na lang nila. Kahit naman magkakaibang kumpanya, di mag-usap na lang sila. Correct. Tama. Lahat naman ang mag-uusapan eh. Kasi kung kailan ka pupunta sa NLEX, kukuha pa ako ng bago. Isa pa. Another RFID. Buta ko na South. panibagong RFID. Oo nga. Ang dami ng sticker. Ang dami ng sticker na hakabit doon sa harapan ng kotse mo. Ang mangyayari noon, partner, wala ka na makita. Puro RFID stickers. Oo. Isa may ano pa, may sticker pa ng village mo. Yung nakakabit doon. Tama. Oh. At yung LTO pa, nakakabit doon. LTO sticker pa, yung pa, isa pa yun. Ako, hindi na. Ayan. Ayan. So, maganda po yung idea na yan at sana nga po eh kasi may ibang maangal pa rin party ayaw nila against sila dito. Eh maganda. Ako okay ako dito eh. Eh ewan ko na. Maganda ko doon sa ano. Yun. Yeah. Sige. At apart na kita mong ang ating get up ngayon ay talaga naman nakapambagyo tayo. Tinamitsura natin. Actually, galing talaga ako sa labas kasi. Galing ako sa labas. Oo, eh, medyo malakas yung hangin. Kaya hindi naman ako medyo nabasa yung buko. Dax. Oo. Talagang wala yung galing sa Baguio. Ang kalat-kalat nga sa labas. Lalo yung mga puno, mga kahoy na nagtumbahan dyan. Ang dami. Si Viola may binigay sa akin picture kanina. Yung video niya doon sa Batangas din. Pagkalakas-lakas din po diyan. Ay, nako. Anyway, pakinig ho tayo palagi sa mga updates, no? Sa mga news, kung ano mga sitwasyon. Baka mamaya, iba kasi nagmatigas pa yung lumikas, kung papalikasin, lumikas, di ba? Correct. Yeah. Actually, NDRRMC, I'm sorry, pardon na. Yung NDRRMC, merong ano, di ba? Meron silang text blast. Yes, may text blast sila. Lagi na yan. Oh, sa ibang lugar part na wala na rin kuryente. Sila Viola daw nag-test kanina, wala daw siguro baka may tinamaan o whatever, may yung mga posting na yan. Oh no. O wala daw silang kuryente. Oh. Ayan. Sige, okay partner, mamaya pag bumalik natin, bigyan daan natin itong mga nagsusumbong sa atin. Marami ito actually pinili ko na lang. Mula sa isumbong mo kay Tulfo official na emails natin, may mga pinrint ako. Isa-isahin natin basahin mamaya sa summarize natin kasi iba kakakabap. May mga nobela. Actually, partner, yun yan. Totoo yan. Kung nabubuksan mo yung ating site, at ako, magsasawa. Ang haba, oo. Sabi niya 20, hindi 20. 100. Karamihan dito sa mga OFW eh. Ang mga nakita ko dito, OFW yung mga concerns nila. At mamaya iisa-isahin ko to. Tapos sa text din, yung ating hotline na super hot talaga. Dahil ang dami-dami rin nagte-text sa atin ng iba't ibang mga sumbong. Mamaya babasahin din ho natin yung ilan doon sa mga nagparating sa atin ng mga concerns nila. At bago yan, teka nga pala ito, gusto kong pasalamatan partner ang Philippine Red Cross o lalo na ngayon, bisibisihan ng Red Cross ngayon pagkagantong may mga disaster tayo. Gusto kong pasalamatan ang head office, yung blood bank. Yung blood bank ng Philippine Red Cross sa pangunguna ni Miss Lalaine, si Lalaine ang in-charge dyan, yung sa main office nila dyan sa Maynila. At saka si Ma'am Janice Adolfo, yung administrator naman ng Quezon City Red Cross. At si Miss Annie. Ayan, isang buhay na naman partner ang naisalba dahil doon sa dugo na nanggaling sa Philippine Red Cross. Kahapon kasi meron tayong may humihingi ng tulong partner. Wala silang makitang yung requirement na dugo para doon sa nanay nila na ooperahan. Nanaririyan ngayon sa Quezon City General Hospital, si Nanay Dorita Garcia. Ayan, get well. So, Nanay Dorita, successfully na-operahan na siya, partner. At yun nga, syempre, kinailangan salinan siya ng dugo before and after nung operasyon niya. At yun nga, nakapag-communicate sa Philippine Red Cross at nakakuha tayo ng apat na bag na dugo dyan sa Red Cross. Salamat. Maraming thank you so much po. Medyo kinakapos lang sila ngayon partner talaga ng supply kasi nga dahil nga dito sa COVID-19 wala masyado nagdo-donate ng dugo. Matakot lumabas. Hindi, walang nagdo-donate dahil nga sa COVID. Oo nga. Kasi dati-dati regularly nagkakaroon ng donations. Meron silang kung saan napupunta para may mga donor sila. Ngayon medyo bihira ngayon na nagbibigay. Pero ganun pa man, may nakuha pa rin tayo. Kaya thank you, salamat. Mula ho dun sa pamilya ni Nanay Dorita Garcia ang kanilang taus-pusong pasasalamat po sa Philippine Red Cross. Yeah. Alright. Sige partner, mamaya tapat na kain na natin. Pagbabalik natin, magka-quick break tayo para sa ating mga sponsors at isa-isahin na natin basahin yung ating mga complaints mamaya. Babalik ko kayo mga kaibigan. Makalipas ng ilang paalala, ang oras na po muna natin ay alas 3:20. Diyan lang kayo. Mon Tulfo, tagapagtanggol ang napi. Ito ay tunay at hindi ito sabi-sabi. Isubong mo kay Tulfo, siyang bahalang gumanti. Ang mga magpang-abuso ay lahat tumutubi. Mon Tulfo, tagapagtanggol ang napi. Ito ay tunay at hindi ito sabi-sabi. Isubong mo kay Tulfo, siyang bahalang gumanti. Ang mga magpang-abuso ay lahat tumutubi. Sinimulan ni Ate Aline at ni Kuya Mon. Programa na binuo nilang dalawa na buong mga krimen at anomalya ay lahat baon. Walang witness, lahat masok. We never acted like a goon. Ito ang unang sumbungan na bayan, di mo nakakailangan pong mag-alilangan. Handang-handa kang tulungan hanggat ikay nasa tama at wala sa kamalian. Siya ang nagsilbing kamay na pwedeng-pwede hawakan na wala na sandali at muling nagbabalik. Isinama ang anak sa pwersa na parang litig. Pinapakilala ang kanyang anak na malupit. Paul Tulfo ang pangalan, siya ang bago natin kakampi. Paul Tulfo, tagapagtanggol ang naapi. Ito ay tunay at hindi ito sabi-sabi. Isumbong mo kay Tulfo, siyang bahalang gumanti. Ang mga magpang-abuso ay lahat tumutubo. Mon Tulfo, tagapagtanggol ang naapi. Ito ay tunay at hindi ito sabi-sabi. Isumbong mo kay Tulfo, siyang bahalang gumanti. Ang mga magpang-abuso ay lahat tumutubi. What's that? This is us, at home. We played all day and swam with the shark. But the best part is this. Dad! So much to do, so much more to life. SMDC. This is us, at home. We played all day and swam with the shark. But the best part is this. Dad! So much to do, so much more to life. SMDC. This is us, at home. We played all day and swam with the shark. But the best part is this. Dad! So much to do, so much more to life. SMDC. Baby, I'm home! Happiest ako kapag listo at ganado siyang kumain. Happy and healthy siya sa NutriChunks. Recommended by my vet. NutriChunks is the only one with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and fortified pa with essential nutrients that help keep him strong, healthy, and happy. Listo ganado sa NutriChunks. What's that? This is us, at home. We played all day and swam with the shark. But the best part is this. Dad! So much to do, so much more to life. SMDC. Alright, ito na. Yes, partner. Ay, partner. Nagbabalik ko kami dito sa ating programang Isumbo Mo kay Tulfo. Ako pa rin po si Aline Ferrer. At ako naman po si Mon Tulfo at napakagandang panahon. Diyos ko. Ako medyo humahangin-hangin na. Oh, okay, partner. Malamig na masarap kayo. Yeah. Masarap, no? Malamig. Masarap naman, medyo. Kasi mainit konti. Ayan. Eh, nakulong ka kasi dyan sa kwarto eh. Sa kwarto mo eh. Eh, wala namang kailangan. Wala naman tayong gagawin kundi magkulong. Ano naman ko saan pa tayo mapunta. Ako, mahirap na. Huwag ka magpapaulan. Huwag ka magpapaulan, partner, ha? Uso ngayon ang mga trangkaso. Oh. Naku, alam mo naman, pagkatrangkaso, baka sabihin nila COVID. Hmm. Mag-iingat tayo. Kaya nga, konting lagnat lang. Kaya nga, yun ang iniingatan. Yes. At saka yung mga naglalaro, yung mga nagtatampisaw sa baha, tubig baha, mag-iingat po kayo, lalo na kung kayo ay may mga sugat. Leptospirosis po ang makukuha niyong sakit dyan. Dahil yan sa mga iwi. Wiwi ng daga. Ang hilig po ng mga bata, naglalaro sa baha, yung swimming. Mm. Swimming sila. Wag na doon. Dumi. Sige, paano? Bago ito magpatuloy, yung iyong reminders. Memorize mo na yan. Yun. Actually, memorize ko na. Ito, susubukan ko lang. Alam nyo ba, bawal ang magtayo ng tore o sa mga linya ng kuryente. Makuryente kayo niyan. Correct. Yan ay may kaukulang. Yan ay may kaukulang. Ano? No, actually, yan ay nagdudulot ng hindi pagpasok ng kuryente doon sa mga kabahayan. Lalong-lalo na ito ay nagsasanhi din ng sunog. Kaya pag may nakita kayong illegal na pagtatayo ng tore o saan man, ay makipagtulungan sa NGCP dahil ito ay may kaukulang parusa ng pagkakakulong ng 12 taon. Napakahaba, mga kaibigan. At hindi bababa sa 15,000 pesos na multa. Yes. Kaya mga kaibigan, mga katropa, please lang, makipagtulungan sa NGCP upang walang problema ang maging daloy ng kuryente sa inyong mga kabahayan. Memorize mo na nga. Ang galing mo. Sinamarize ko na lang yan. Oo, yan. Thank you, NGCP. Maraming salamat, NGCP. Ayan. Partner, pagka meron ka din dyan sa hotline mo, ha? Kasi di ba may kanya-kanyang hotline tayo. Pagka meron ka din may interesting o may gusto kang basahin from your hotline, pwede mong basahin din, ha? Pili ka lang dyan. Kasi kung lahat ay babasahin natin, hanggang bukas pa tayo dito. Kung lahat ay babasahin natin. Actually, partner, ito nga, meron akong gusto sanang from Lanao del Norte. Galing ito kay Jovan Jepes. Okay. Ito ay meron siyang reklamo ukol sa isang Dr. Evelyn Bandojo. Yan. Siya ang may-ari ng ENR Hospital sa Lanao del Norte. Yan. Okay. Sa Iligan City, actually. Ano yung sumbong niya? Ang reklamo niya, partner. Po. I'm sorry. Ano yung sumbong niya? Oo. Yan. Actually, ito, ang sumbong niya kasi, meron siyang, ayan. Sana po maimbestigahan po ang ENR Hospital and Pharmacy dahil may mga fake payrolls daw sila. Wow. At walang aksyon ng DOLE, partner. Medyo malakas to sila, doktora. Ngayon, nabisto daw po yung ginagawa nila at sana makuha na din. Ang bali 12 sila na mga frontliners and nurses. At ang binibigay daw na sweldo, partner, di mo ay only 1,000 pesos. Parang 2,000 pesos a month. Wow. Partner, grabe. Wala na nga silang benepisyo. Actually, meron daw. Parang pinababali lang daw sila. Bumali muna kayo ng pangkain nyo. Ganun. So yan. Nananawagan ako dito kay Dr. Evelyn Bando. Actually, nakakausap ko siya. At ang sabi niya sa akin, itatawagan daw niya ako ulit. Eh, hindi naman na siya tumatawag. So, eh, tayo naman dito sa Subo mo kay Tulfo, hindi naman namin sinasabing ikaw ay guilty agad. Eh, gusto namin marinig ang inyong side, ang inyong panig naman. Ayun. Correct. Kasi palaging ganon. May two sides of the story. May dalawang version palagi. Yes, napapanahon ito, partner, napapanahon. Yes, ito pa, ito naman sa akin, partner, ito, tawag ito eh. Humihingi ng tulong. Pasyente, 72 years old si tatay, na stroke daw ito, nagkaroon ng right leg fracture, nahulog daw sa silya. Eh ngayon eh mukhang umabot, malaki na daw yung kanilang hospital bills diyan sa Cebu North General Hospital. Ayan, humihingi sa atin ng tulong na mapakiusapan daw yung ospital na payagan silang mag-promissory note para makauwi na yung pasyente. Yes. Ayan, inaantay ko lang yung tawag sa akin ng anak yata ito or pamangkin na si Adel Obien dahil may mga detalye akong dapat kuhanin kasi incomplete yung binigay sa akin nung pinsan. Eh sabi, tatawag daw sa akin yung anak o yung pamangkin para sa iba pang mga detalye. Ayan, aksyonan natin yan kasi bawal naman. Bawal mag-hold ng pasyente sa ospital kung walang pambayad. Diba? Huwag naman. Oh, ito, meron ka pa dyan? Ako ito, meron ako. Ito, actually ito, partner, yung naalala mo yung, sa mga taga-Taiwan? Ayan, magpapadala na sila finally. Itong linggo na to ng kanilang representative. Inaayos lang daw nila yung yung signed SPA nilang lahat. Actually 72 sila, 72 na katao. Yung representative nila nandito na sa Pilipinas. Yes, nandito na sa Pilipinas at mukhang simula na investigation diyan sa case. Yes. Oo. Ang dami na scam nito, 72 in a span of matagal na to eh, matagal na scam, parang 2016 pa yata. So, ito, bibigyan natin ito ng pansin. Yan ba yung ano? Yan ba yung parang pahulugan? Yes, pahulugan sa mga appliances. Yes, partner. Appliances, ano? Naghuhulog sila ng appliances na wala naman palang appliances. Hinuhulog nila doon sa bulsa ng scammer. Bulsa ng scammer. Tama, Diyos ko Lord. Tama, partner. Ito. Diyos ko Lord. Antayin natin yung kanilang representative para ma-file na natin yung kaso. Samantala, nag-email naman sa atin si Hasmin Ferma. Ang sabi ni Hasmin, nais ko lang po humingi ng tulong mula sa dati kong kumpanya dahil matagal na po akong resign, November 1, 2019 pa. Mag-iisang taon na po pero hanggang ngayon, hindi pinala ibinibigay yung final pay ko. Ang rason po nila palagi, ito yung rason partner, pandemic. Pandemic. Yan na naman ang dahilan daw palagi. Sos! Nako! Sagat na yan. Oo. Eh, hindi pa man din ho pandemic. Nung mag-resign ako, kompleto na ako. Nakapag-clearance lang po ako. Ang pangit lang sa kanila ay tinatawagan ko. Ayaw na akong sagutin. Maging yung mga email ko, ayaw na rin nilang mag-reply. Kailangan ko po yung pera kasi halos walang-wala na po kami. Ang asawa ko po ay naka-lockdown din sa ibang bansa. Hindi pa nagbubukas yung kumpanya nila. Sana po ay mapansin ho rin yung ating email. Tama, napansin ko na, Jasmine. Napansin ko na. At magtatawagan kita kung nakakapanood ka ngayon. I-email mo sa akin. Email mo pabalik yung contact number mo. O kaya yung contact number ng kumpanya mo. Para matawagan natin, makuha na natin itong last pay mo. Matagal na nga, isang taon na halos. Sige, action na natin itong reklamo ni Hasmin. Ayun. Okay. Ikaw pa, isa pa? Actually, partner, ito, eh, yung iba dito kasi naano na natin eh, na-feature na natin gaya ng mga, sa mga scam and yung mga, ano, eh, actually, saka na yun, iano na lang natin. Kino-consolidate muna nila, then from there, saka natin i-edit para maganda yung presentation. Oo, may nabanggit ka partner, di ba? This week, line up tayo. Ang tema natin, mga scam, di ba? Oo, yan. Oo. Kami. Yan, mag-umpisa na tayo dun sa ano, sa Taiwan. Sa Taiwan, di ba? Naguhulog sila ng wala. Taiwan, yung scam tungkol sa hulugan ng appliances. Tapos, isa yung sa bigas. Bigas. Actually, sa bigas, medyo okay na yun. Medyo na gawa na natin ang paraan yun. Yes. Pero mabibigat ngayon dito, yung mga medical supplies. Oh, yeah. At yung mga nakukuha pa nilang mga ano, may mga peking dokumento na galing sa krami, mga procurement papers. So bibigyan natin ng linaw yan at papakita natin para malaman ng mga tao kung sino, ano at paano. Yan. Siya yung mga sinamantala nila yung sitwasyon nitong pandemic. Yung marami tayong mga supplies, medical supplies na kailangan. No, 'di ba? Nagkaroon tayo ng shortage sa mga size na 'yan. Ngayon, mga negosyo ko no, may mga supplier to, yeah, na pinananamantala ngayon. Sorry partner, nakakatawa nga 'yan, ano, if I may add, no. Nag-umpisa 'yan sa alcohol. Remember? Noong April. Alcohol face mask. Ang dami bumili galon-galon. Yes, tapos nire-repack nila. Yes. Tignan mo nga naman ang pagka-entrepreneur ng Pilipino eh, no? Nirepack ayun. Pagkatapos ng face mask partner, face shield. Kasi bigla kinilangan natin mag-face shield. Direktar tayo magsuot ng face shield. At dami yes. na naalala mo yung limit nila yung supplier. Wala naman, hindi naman dumating. Pero bayan sila na ipadala nila yung pera nila. Pero naipadala na yung pera. Aray ko, partner. Tama yan. Diyos ko, Lord. Ay, naku. Dami. Kanya-kanya talagang ano, eh, no, panggagancho eh. Kanya-kanya. Na, partner, napakahirap siguro ng panahon. Pati yung mga scammer, naghihirap na rin siguro. Kaya dinodoble nila yung husay nila. Most probably. Ang mga naunang mga scam na feature natin, partner, yan yung ano, love. Ano yung magkakaroon, may boyfriend ka kuno sa foreigner. Tapos papadalhan ka ng regalo. Ganyan. Ganyan, meron pa yung partner eh. Oh, tapos eh na intercept daw ng custom o ng immigration yung package. Kaya kailangan mo magpadala ng pera, ikaw pa hihinga ng pera. Maraming nagonyo ng Pilipino o Filipina na mga ganyan. Eh, ilalag ng boyfriend puno nila, eh magkasaboy naman ng mga nakakausap nilang kunyari yung mga taga-custom. Yeah. Hanggang ngayon ho, meron pa rin ho yan. May mga natatanggap pa rin ho kami mga sumbong na ganyan. Kaya, pag sinabing may padala, ay, may pag-isipan nyo lang ho yan. Baka hindi nyo totoo boyfriend yan. Alam nyo na, ang hirap kasi dito, partner, alam nyo, sa totoo lang mga kaibigan, isa pa, no? Hindi ko sinasabing lahat kayo uto-uto o karamihan sa inyo, pero ngayon, magagaling na sila, partner. Meron pa silang kinukuha, kunwari, ng mga foreigner, mga Chinese daw. Ultimo ngayon, partner, mga foreigner, na may-ari ng mga kumpanya. Ay, kunwari, may malaking kumpanya. Meron akong i-expose, eh, na bago niya kasuhan, gusto niyang i-expose muna itong parang foreign company. Ultimo foreigner, hindi na wala na ba talaga tayo mapagkatiwalaan, partner? Ultimo yung mga may-ari ng kumpanya nang i-scam na rin. Ano ba yun? My God! Ay, nakakapanlumo. Nakakatakot. Iba't ibang klaseng krimen. Ito, cute naman ito. Si Mercedes Palabaya naman po, partner. Ito, may bob. Ginawa niya summary para ito ngayong complaint. Sabi niya, nakabili po ako ng lugaw, take out, o lugaw. Napapanood to dahil malamig ang panahon, masarap ang lugaw pagkatan. Nakabili po ako ng lugaw take out. Napansin ko na may itim. Akala ko naman lang. Kaya di ko pinansin. Ako mismo kumuha ng mangkok, nagsalin, sabay kumain. Di po naalis sa paningin ko ang kinakain ko. Sabay pangatong sandok po, may ipis pala. Naku, pasintabi mga nagmimerienda ha. May ipis po pala. Wala akong picture kasi di ko intention siraan yung nagbebenta. Kaya pumunta akong pinahon. Pinapalitan ko yung halaga ng lugaw na 30 pesos. Halo sila pa daw ang galit, partner ha. Yung maglulugaw, yung titinda ng lugaw, ang galit sa kanya. Pinalitan kahit may ipis, isa pa naman daw sana nakita. May isa lang daw naman daw yung nakita sa pagsandok at nadurog na si ipis. Oh no! Ay, Joseph. Yung mga nagtitinda ng mga ganito, yung mga street food, sana naman ho eh, siguraduhin hong malinis. Kaya yung iba eh, minsan nagdadalawang isip kumain eh. Ng mga ganyan, baka madumi. Ano partner, yan pa namang ipis, ang isa sa pinakamaduming nilalang sa balat ng loob. Dakudiring-diri dyan. Halo ka sasabihin mo, pinakamasarap. Halo ka sabihin mo, pinakamasarap. Meron nga nagkwento sa akin, hindi ko nalang sasabihin ko sino. Naalala ko yung ice buko nung araw. Ice buko? Oh. Ice buko, di ba? Meron yun. Yes, yung, ice drop. Maliit. Ice drop, di ba? Kung tawagin. Kain-kain kami. Kain. Actually, hindi kami. May nagkwento na sa akin. Sabi niya gano'n, may parang sumasabit daw siya dun sa bibig niya. Parang kapag ganyan, no? Sabi niya gano'n. Hindi niya pinapansin kasi nag-usap-usap kay kwentuhan. Akala niya siguro, yung parang pinaka-husp nung buko. Yung pag ginano mo yung buko na sobra. Yes. May sasabang parang husp. Oh, yes. Yung matigas. Akala niya yun. Buta yan, pagkita niya gano'n, no? O yan, panang ipis na labas dun sa ice drop. Oh, no. Pasensya, pero... Kaya kayo, mag-iingat kayo. Dapat, hanggat maaari, makabili kayo sa mga talagang, yung ano na lang, yung talagang may reputasyon na nagbebenta. Kung meron man, dapat kakilala ninyo. Si Lisa nasasalaula. Kayo din naman kakasakit dyan eh. Yung may health sanitation, may permit. Diba? Oo. Kasi na-inspect na yung mga ganon. No. Ito natatawa si Jordan. Saan niya daw ito nabili? Hindi nag-get eh. Ito nga si Jordan din natatawa. Sabi yan ganun si Idol, but out sa ipis. Jordan, dumi yan! Gumapang sa bibig mo yan, tignan ko hindi ka magsisigaw. Ha! Ha! Oo, gumapang sa bibig. Ha! Tutulog ka. Sabi gumapang sa bibig mo, tignan ko hindi ka magsisigaw. Baka... Sabi nga niya, dapat daw sariling gawaan na lang daw ng lugaw para siguradong mali. Correct. Tama. Pero kung 30 pesos lang naman kasi partner, eh ang hirap din magluto at ibibili na lang ako sa labas na 30 pesos na lugaw. 30 pesos pero may ipis. May libre ka pang ipis. Talaga kaya. Sorry. Hindi talaga kaya. Naklantupa, hindi talaga. Oo. Hello, ito naman kay Aileen Dagaas. Si Aileen Dagaas, OFW ito. Good evening po. Sana matulungan niyo akong makauwi. Ito, repatriation ito. Domestic helper ako dito sa Saudi. Palagi akong change employer kasi puro salbahe amo ko. Muntik na akong magahasa sa pangalawang employer ko. Ngayon, sir, dito naman ako sa third employer kasi napilitan lang ako kasi ayaw ko na talaga magtrabaho. Tapos yung manager namin dito sa agency sa Saudi, sinasaktan ako kapag di ako sumama sa ibang employer. Pero problema ko, sir, sahod ko, every 2 months po ako binibigyan ng sahod. Every 3 months. Walang pahinga, stricto talaga yung amo ko. Kaya yung binubunutan, kaya nung binunutan ako ng ipin, nagka-problema, nagsugat po ang gums ko. Ngayon lalong lumalaki ang sugat. Sana Mr. Tulfo, matulungan niyo akong makauwi. Yung agency ko diyan sa Pinas, wala pong pakialam sa akin. Wala silang aksyon. Yung agent ko sa probinsya namin, binlock na po nila ako sa Facebook. Tapos ulit na tulungan ako. Ayan. Yan ay siya, Aileen Dagaas. Sige, kukunin natin lahat ng detalye, Aileen. Magko-communicate ako sa iyo. Mama, kasi hindi mo nilagay dito ang pangalan ng agency para mapauwi ka na. Abay, delikado yung partner. Nagmamagalaw yung bibig niya. Delikado pa naman ang bibig. Dedikado yan. Nagbubuhat daw siya ng mabibigat eh, di ba, bagong bunot daw yung kanyang, bagong bunot daw siya. Ako, hindi pwede yan. Yan ang hindi pwede talaga. Si Aileen Dagaas. So, ito naman, meron ka partner. Sige, ito naman. Ito partner, actually, ito maisingit ko na lang din ha. Okay, sige. Okay. Ang, pasensya na po doon sa mga nag-message sa atin sa Ramon Tulfo Good Samaritan Foundation. Doon sa mga, kasi ang inuuna po namin is yung NCR area, NCR Region 3, yung malalapit po muna, yung doon sa ating iNegosyo. Yun muna, yung mga taga-Cainta, Antipolo, San Juan, Quezon City, yan muna ang inaano natin. Basta NCR. This week na ba yung turnover niyan? This week na? Actually, yes. This week, ang awarding yan will be on Friday. Wow. So, tabayanan niyo yan on Monday. Papakita po namin kung paano nangyari dun sa pag-awarding. And at the same time, bibigyan rin po natin ng parang video, ano ba tawag po? So, parang video, ano kung paano sa'yo. Ayusin na Ramon Tulfo. Yung presentation. Yung presentation. Kasi may mga ano pa doon eh. May yung mga kiosk. Papakita namin kung ano yung tsura ng kiosk. Dinokyo mo yan eh. Di ba? Dinocumentation mo yan. Dinokyo namin. So inaayos. May ribbon cutting na. Yeah. Pero. At saka meron pala na. Ito na pala. November. Baka pumili ako ng 4 hanggang 5. 4 ulit or dadagdagan ko siguro ng 1. Every month magdadagdag ako ng 1. Para naman medyo dumami yung ating matulungan. Ang dami-dami nagtatanong po. Actually, ang dami nagte-text. Paano ba daw ba maka-avail? Paano ba daw ba sumali? Actually, hindi naman sumali. Daliin nyo lang. Ano lang kayo ng video. Doon sa Ramon Tulfo Good Samaritan Foundation. Kaya yung mga taga-NCR, yun muna ang unahin natin. Mag-expand tayo. No? As time goes by, mag-expand ako sa mga medyo malayo-layong regions. Kasi sa ngayon, for practicality purposes, itong dito muna sa NCR ang medyo aanoin natin. At saka sa mga region 3. Bago tayo lumayo, dito muna. Dito muna tayo, of course. Kaya pasensya na kung hindi ko nasasagot yung mga na-text sa Bicol, medyo malalayo, mga Samar. Medyo gusto ko sana ko yung tulungan dahil alam ko kailangan nyo rin. Kaso, pag-aaralan po namin ni iFranchise kung paano pwede namin gawin dyan. At naisumbong mo kay Tulfo and Ramon Tulfo Good Samaritan Foundation. Ayan. Thank you. Alam mo, ang dami rin partner na nagte-text, tumatawag, yung nanghihingi ng tulong, yung mga kailangan nila ng mga cellphone, laptop, iPad, kasi yung para sa mga online class ng mga anak nila. Wala pa daw mga gadgets yung mga anak nila. Eh wala tayong ganung program kasi partner eh. Actually, hindi partner yun nga. Papaliwanag ko lang ano. Kami po ay medyo nawala sa ere ng ilang, hindi lang ano, mga ilang buwan din ano. Basta nyo nung mag-pandemic. Mag-pandemic kaya. March, tapos Monik tayo, July na. No, pero yung, actually partner, yung Ramon Tulfo Good Samaritan Foundation, hindi natin na masyado nasikaso yan. I think parang may almost 2 taon. Wala tayong fundraising project ngayon. Wala pa. Oh, yes, wala kami fundraising. Wala. Fundraising. So ngayon, kami ay nagsisikap na unang bumangon. Gawa ng, kasi usually pag ganyan partner, isesegregate ko yan doon sa ginagawa ni Kuya Mon na ayuda ng mga bigas, ano, kasi iba yun eh. Ito naman kasi, medical supplies, mga gamot. So nangyayari kasi, nagkakaroon tayo partner ng, ano ba tawag ron? Yung pupunta tayo sa iba't ibang lugar, medical mission. Medical mission, yearly po, nagkakaroon tayo ng ganyan. Yun. Kaya lang since last year, nagkaroon tayo ng 1, tapos this year wala muna kasi siyempre may pandemic po eh. Actually si, masingit ko lang na partner, no? Actually si iFranchise, yung presidente noon, si Krisha Tanabe, sabi niya, baka lang, mag-medical mission this November. Tapos magkakaroon ng parang gift-giving naman sa mga matatanda, yung mga elderly and yung mga walang magulang, mga orphans, sa December naman daw. And of course, syempre, yung ating mapipiling lucky, very lucky na magkakaroon ng tricycle, Para may tricycle na parang ganun eh. Yeah. Yung tricycle na may ano na sa likod. Yung nandun na yung mga deli, mga foods, mga ano. Parang supplier. Parang yun. Parang supplier na siya. Ganun. So medyo malaking yun. Medyo mahal yun. So parang pinag-aaralan pa namin kung paano. It's either yun or isang malaking food kiosk na lang. Depende kung ano sasabihin niya ay franchise. Eh tayo sumusunod lang naman sa kanila. And one more thing, partner. Pala, ito. Magandang Lunes. Meron ako nakausap na, remember, nag-usap tayo with regards to dun sa trabaho. Ito, si Ramon Tulfo sa Martin Fauci. Meron naman ay negosyo. Kasi sumbong mo kay Tulfo naman, tutulungan kayo na maghanap naman ng employer sa ibang bansa. So, kasi meron tayong agency, no? May contact tayong agency na nakikipag-partner sa atin. Kasi nabalitaan niya na marami tayong mga, yung mga nagreklamo OFW, mga nabibiktima, ganyan. Eh, sabi niya gusto daw niyang tumulong, gusto niyang tulungan yung mga kababayan natin. Parang frustrated yung mga sa pag-abroad nila. Bukod doon, partner, eh, sabi nga niya sa akin, talagang from mga messengers, drivers, domestic helpers, hanggang sa mga engineers, mabibigyan ng mga trabaho. Siyempre, alam naman natin na ang mabigat na nangyari dito na sa atin with regards to this pandemic. And maganda yun, partner. Ipopost ko rin yun, pero under wraps pa. Hindi na under wraps ngayon. In the pipeline na, and I think siguro meron mga nasa 60-70% na yan tuloy. So kontingan tayo na lang mga kababayan at pati yung trabaho ninyo, sasagutan na ni Ramon Tulfo, ni Kuya Mon. Lumalawak na, lumalawak na, partner, ang ating public service. Hindi lang public service, pati mga negosyo nila, gawa na natin ng parang total, lubusin na natin, di ba? Ganon din naman eh. Tutulong ka na lang din naman, sabi nga ni Kuya Mon, lubusin mo na. Correct. Hindi naman. Di ba? Yun, partner. Nasabi ko na. Lahat, halos lahat. Sige, ito pa. Meron si Rafinej Azodrak. Rafinej Azodrak ay nag-email din sa atin. Isa siya OFW. Ito daw naman ay hindi niya sinabi ano yung problema niya. Pero ang sabi lang niya dito, gusto na niyang umuwi. Ang mga binigay lang yung detalye dito, yung kanyang agency dito sa Pilipinas, Bentstone. Bentstone Enterprise. Ayan, tapos yung contact numbers ng kanyang pamilya dito sa Pilipinas. Ayun, advisean mo, Rafinej, na magpunta sa tanggapan na isumbong mo kay Tulfo, si nanay mo, o kaya kung sino man ang pwede, at para matulungan ka namin kung ano yung problema mo dyan. At punta lamang sa 27th floor, Burgundy Tower, ADB Avenue, Ortigas Avenue, Ortigas Center, Pasig City. Nasa likod lamang kami ng Robinson's Galleria. Ayun. Yung mga nagpunta ngayon, ewan kung may nagpunta kasi may mga nagpa-appointment, partner, na text ko naman sila na wag na munang tumuloy kasi sarado tayo today. Bukas na lamang ang pagpunta ko ninyo sa aming sumbungan center para po maaksyonan yung mga sumbong ho ninyo. Meron pang isa dito, humihingi ng tulong, partner. Naloko sila dahil daw na habang nasa ospital, partner, walang pambayad ng bills. Kulang yung pera. Ngayon, napagdesisyon na ng pamilya kasi parang binigyan sila ng idea ng isang kaibigan ba't hindi nila daw ibenta yung sasakyan? Kasi may sasakyan silang luma naman daw, pero pag ibinenta, makakatulong pambayad ng hospital bills nila. Okay, di gumawa ng mga deed of sale, ganyan. Nalaman-laman nila, partner, yung luma yung sasakyan ay pinalitan lang din, parang ginawang swap. Pinang-swap lang din pala ng ibang sasakyan. Ngayon, lumalabas, may bago siyang sasakyan ngayon, tapos may kulang pa na kailangan niyang bayaran. Hindi rin nakatulong, di ba? Problema pa yung idinagdag sa kanya. Hindi rin nasolusyonan yung pambayad niya sa ospital. Isusumbong ho sa atin niya ni tatay. Sabi niya this coming Friday daw ay pupunta siya sa ating himpilan para lahat i-detalya niya sa atin. Kung paano siya naloko, kung ibigan pa man din niya partner, yung nanloko sa kanya. Pinaniwala siya na, pinaniwala siya ang ibibenta yung sakya para makatulong, pero hindi naman pala. Pabigat pa yung nangyari. Kaya nga partner, ngayon, ultimo kaibigan, hindi mo na masabi kung ano ba talaga sila. My God, Diyos ko. Anyway. Ayan na, nanonood sa atin. Ito, yung tungkol doon sa lugaw, mura na, marumi pa, ha ha ha. Sabi ni Fatima, si Fatima. Si Fatima, yan yung binigyan natin na PWD, partner. Ah, Fatima Borromeo. Oh, yeah. Hi, Fatima. Hi. Yeah. Sabi ni Jordan, dapat daw sa mga accredited na lugawan lang. Tama naman. Accredited na may ipis. Oh, takot ka pala daw sa ipis. Oo. Oh, si Dan Olanda, nanonood sa atin. Dan, hello Dan. Ito mga dating kapamilya natin sa Isumbo mo kay Tulfo. Kasi in-inform ko sila na lumipat tayo ng estasyon. Ayan. Nanonood sila sa atin. Si Leonida Abelia. Hello, Ma'am Aline, Sir Bon, mabuhay po kayo, sabi ni. Buhay ka din. Maraming salamat po. Ah, ito si anong Mrs. Aurelia, ito yung asawa ng engineer na OFW partner. Mrs. Leonida ito. Yung, ay, magandang viewers po. O listeners na natin siya. Yan. Ayan. Oo, si Joe, talagang daming comment eh, oh. Ano ba? Si Marites, oh, magandang hapon po, Ma'am Aline and Sir Bon. Si Kuya Mon po pala, kaya hindi natin nakasama today. Meron ho siyang importante at mahalagang meeting at pinaghahandaan din ho yung kanyang column, kaya hindi ho natin siya nakasama today. Pasensya na daw po kayo, sabi niya. Ayan. Sige po. Si Joey Lomerio, magandang hapon sa iyo, Joey. Si Rowell Torriano rin. Yes. Ay, magandang hapon sa inyo. Ito ba na si Kevin Bermas? Ayan, pa-shoutout kay Cristel Blanca. Kung nagpapakitang gilas mo sa shota niya o crush niya. Hello, Cristel Blanca from Kevin Bermas. Sige, ayan. Hello. Very good. Ayan. Alright, partner, paano yan? Time's up na tayo. Maraming salamat po ha. Sa inyong ginawang pagsubaybay sa amin, mag-iingat po kayo. Kita-kits tayo tomorrow. Live na tayo sa ating, bukas na po ang aming tanggapan bukas at sa itong ating programa. Maraming salamat po. Ako po si Aline Ferrer. Susunod na po ang programa ni Kuya Jimmy Moraton. Tabayanan niyo po yan. At ako noon po si Mon Tulfo nagsasabing, walang manloloko kung walang magpapaloko. Bye. Bye. Pinoy, mabuhay ka. Mabuhay ka. Tagapagtanggol ang labi. Ito ay tunay at hindi ito sabi-sabi. Isumbong mo kay Tulfo, siyang bahalang gumanti. Ang mga mapang-abuso ay lahat tumutubi. Tulfo, tagapagtanggol ang labi. Ito ay tunay at hindi ito sabi-sabi. Isumbong mo kay Tulfo, siyang bahalang gumanti. Ang mga mapang-abuso ay lahat tumutubi. Sinimulan ni Ate Aline at ni Kuya Mon, programa na binuo nilang dalawa noon. Mga krimen at anomalya ay lahat baon. Walang witness, lahat pasok, we never acted like a goon. Ito ang unang sumbungan na bayan, di mo nakakailangan kung mag-alilangan. Handang-handa kang tulungan hanggat ikay nasa tama at wala sa kamalian. Siya ang nagsilbing kamay na pwedeng-pwede hawakan na wala na sandali at muling nagbabalik. Isinama ang anak sa pwersa na parang litig. Pinapakilala ang kanyang anak na malupit. Paul Tulfo ang pangalan, siya ang bago nating kakampi. Paul Tulfo, tagapagtanggol ang nahabi. Ito ay tunay at hindi ito sabi-sabi. Isumbong mo kay Tulfo, siyang bahalang gumanti. Ang mga mapang-abuso ay lahat tumutubo. Paul Tulfo, tagapagtanggol ang nahabi. Ito ay tunay at hindi ito sabi-sabi. Isumbong mo kay Tulfo, siyang bahalang gumanti. Ang mga mapang-abuso ay lahat tumutubi. The views and comments of the hosts and guests are not necessary.